Hindi kaya ikaw lubot ba? Meanwhile, What's up guys? Ito naman kami karoon ng your sugba-sugba. Please click a notification bell and subscribe and follow. Tiradarogangin sa Shell. This is Aguasias. Doon akong tiyan. Kaya nagkaon nagigda. Mga nailisan. Okay guys, nandito kami ngayon. Manigarilyo. Kaya di si Boss Burn guys. Patay ko yung Boss ka Burn guys. one eternity later.
washing machine. Minubo! Sila ano? Radio, dili ba? Ang sabi ni. Ayaw, bilang ka ni Sir. Uy, dumpos na dyan. Huwag doon na may linya. Sila ko ng sakwa. Dili ba yung pabihan? Ay, wow! Yeah! Oh! Pang-set puno din na ba? Si Miss Jean Bilo. Next one. Gwapo na din ito. Uy, bago. Ako'y bituin, walang ningning. Sa liwan. Rabino. Liwanag lang Pagmamahal. Akong anak. Asa mo sa Balot. Ako sa lilim ng iyong Yaman na siya. Natod mo.